Alam ko na isa to sa na-miss nyo, yung ako'y magpakabis, pero at least lagi pa rin nasa list, kahit walang nirelease. Yung mga dis, buti na lang natiis ko kahit nakakainis. Saan di pa lang ay panis na wala kong kailangan ni please. Ako lang hindi lumusog, pero yung sulat musog, yung bitay palagi sunog. Di na sumusulat ng hindi magkakatunog. Di ba ba kayo nakatunog? Sa akin lang kayo makakanood, yun siya ba magkakasunod? Kaya halatadong tulog pa yung tao nagsabi sa akin di pa ako hubog. Tapos sila mga lyrics, may kasamang kulog, mga ugok-ugok, magkakasabay na bulok. Di kami yung dahilan kung bakit di na kayo patok. Sadyang hindi napasok dito yung mga tira pasok. Napakadami ko na alog, simulan na nakita nila ko tumula na padabog. Lahat sila sa aking pasukot, totoo pala ang inggit ay hindi na kaya magamot. Ako lagi tampok, na mga tulog hambog, lagi may nag-aamog, kahit wala ko inalog, may sumasagot. Oy, ano ba naman ang vote? Para sa buong sumuntok, mga pumutok, pero sa pangalan namin nakabuntot. Mga kumurot, tulo magabog, ang mga tunog, na akala nila kabuti sa mulbot. Malaman sa malamang ay mauna pa din sila mauntok, bago pa makarating sa tuktok, sinatuktok, panahon nyo na mautlot, kasi kami na at taga-tuldok. O sige, namnamin nyo lang, pero pagtagal, malalaman nyo rin ang sumatotal. Kung gusto nyo mapansin, sige lang, pero tandaang magkaiba ang nauso lang sa popular. Boy, dito madali, boy, huwag nyo nga akong kiniking, boy, dito na rin kayo kalibel, oy. Malaki na ang kaibahan, kahit magtanong ko pa sa iba dyan, basta may alam nyo na yan. Diyos ko naman pag di pa inamin, ewan ko na. Kanina, humahabol ako. Tinitikan ba naman ako? Ang sakit! Ang ganda sana ng video! O sige, eto pa baka biniga pa sa mga naririnig mo ngayon. Eto yung tipo ng isang beses mo lang maririnig sa ingano to. Dito para sa palakpakan, gusto ko lang ipangalandakan na hindi lang ako pangkalmahan. Nakantahan nyo nang di nyo nalaman, yun lang ang ginawa kong bakbangan. Hanggang sa nagkapangalan habang di mamang kunwaring nababawan. Ginawa akong hagdanan ng daming nakulangan na hinaan. Kailangan ko pa yatang pakitaan, kaso nga lang di nabali. Baka sa akin pamadaming mayabangan. Di mahulaan yung tugma, dila sa dulo may suntok. Pati sa gitna mula umpisa may pinupunto to. Magaling na sana sila kung di natututo. Dahilan ba't nawalan na papel yung iba at yun ang totoo. Di ko na din kasalanan ko, ayaw ko na magpaawat. Dire-diretso ang lakad, patunay ng mga paay sa lapag nakatapak. Banat ng banat hanggang matupad lahat ng mga balak. Mabasa kamay ang hindi ko pahawak hanggang sa lumawak. Kasi nga gano'n naman talaga dapat. Sa dami ng pinakalat ay bakit ang dami pa rin nasasabi na lain. Kung kami palagi ang hinahanap ko marami at kami sila lumalapit. Kung kami palagi ang topic ng mga tao na sa awit namin ay naaditigan na lang magagalit kung di mo gusto makisabi. O gusto nyo na flex, sige ito to yung next. Tignan nyo na lang kung sino yung nakaabante. Kita naman kung sino yung nakadiyamante. Dami nagkalat sa kalyeng piling higante, pero kapag umatake, mas mabango pa yung tae ng elepante. Akala ko ba magaling, bakit nandiyo pa rin? Tignan nyo na lang kami, layo na nang narating. Mula nung kami dumating, lahat sila ay naging katawa-tawa na sa scene. Nakita kasing iba yung nagmamagaling sa tunay na magagaling. Yo, andito na kami. Prepare para makakain na. Sa kasatunan! Sa kasatunan! Charles James. Narinig ko na naman ang pangalan mo. Kapag ganito kadilim ang araw ko, ang liwanag mo ang kailangan ko para makita ko ang nilalakaran ko. Patungo sa puso mo kung sana is ko maging tambayan ko. Sabi nila langit ka, lupa lang ako. Kita Merry ko Christmas, ang Merry sinag-araw Christmas. sa mga mata mo ngayong gabi. Sa mga bituin makikisabay ako. Baka sakaling pagbalik nila sa langit mapalapit sa'yo. Tingnan ng langit kahit nakakangawit mo. Hello guys. Good morning. Teka. Good morning! Good morning! Ito ang view ko. Good morning, Sandray. Good morning, Paps. Ito yung camp namin. Camp Sawi.
Guys, may uuwi na daw. So yun guys, may uuwi no. Eh, flat ate sa amin na eh. Good luck. Eh, good luck boy. Eh, nagpon na eh. Dapat pinatay kumatong flame. Isiwa ko na naman. Siwa. Pambigat kami lang. Gamitin niya mo Ingat pre. ka. Pwede baga di kalman nga. Amon double bulatan, bagyo lang ating ka-click. Kuno. Sa ako ba? Lord, gabayan niyo yung kaibigan namin. Unexpected na uuwi. Mag-isa lang siya. Sana kayo po gumabay sa kanya sa pag-drive sa kanyang daanan. Sana po makauwi siya ng Buhay. dahil napakabait na tao to. Sana Lord, gabayan niyo po siya. Amen. Amen. Uy, siyang bukas lang. Ingat, ingat. Yeah. Eh, dali takina na eh. Takina na eh. Hoy. Ang pagbabago dito sa Agdo ay masaya pa din. Except, meron na tayong ubo sa taas ng bato. Dati wala to. Dati doon. Sa resort. Kahit kagabi, umabot dito yung high tide. Malapit dun sa aming campsite. Banana boat si Paribulog. Sobrang ganda talaga dito. Inuulit-ulit namin po dito. Bukod sa may kaibigan kami doon. Tingnan mo naman yung view. Ano yan? Hindi kami nagsasawa. Oy, Gmoto Tube! O bukod sa sarap ang pagkain, maganda yung lugar, nakaka-relax talaga. Hindi kami magsasawa dito. One, two, three. Ito yung bangka ni Paribulog. Woo! Dahil pare-pare tayo ng shades. Kambal kami, kambal. Triplets. Facebook. O hindi ah. Gusto may paraan. Pigwintas. Point Break TV! Yeah, Jane Moto Tube. Asian Sad Boy, SolidWorks. Life best. Pero yung life namin na kay best. Papawisan kami na ito. Ano to? Pa ganon? Pwede ba ito? Yung pinangagabit ng bigas niya. Tsaka na. Wala. Nangyayari yan, malmalmulsak. Nerd sa amin na to. Uy, baka di ka sa amin na Islor ko. Pangay, kumakangis mo lang. Let's go mga pare. Sultip check. Oh. Hey, let's go. Kain nyo na yan. Yeah! Oh. Oh my God! Nahulog kami bigla, di pa tumatakbo! What? To the rescue! Ba't parang piling ko alay ako? Okay. Dapat. Karikan mo pinakababay. Tayo lang na 360 kami. Madali nga na kasi. Kahit
Sabay-sabay. Sabay-sabay ko na na paborito. Balik. Okay. Kaya pa. Nandito kami sa kalagitnaan ng dagat. What's up guys? Magdadrive daw si Point Break TV. Alright, yan siya. Guys, tuturo ko sa inyo kung paano magdala ng mga gamit pag magka-travel. Toothbrush, emergency kit, dapat lagi mabango. Siyempre, pag may bath soap, may shampoo. Let's eat. Kain na po tayo. Ready na. Uwi na kami. Ingat sa amin. Sana makauwi kami buo. Hi, Sean! Hello! Ingat kami. Shout out nga pala sa Multitube. Good luck sa pagpunta mo sa Canada. Sana maambagan mo naman kami ng grasya pag bumalik ka dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, JM. Thank you.